Ayan na yung aming masasakyan. Sasakyan paalis, papunta sa port. Ay! Bye-bye! Bye-bye! Franco! Na, may muta pa siya. Sinongnang na. Ngayon. Yes, friend. Good morning. Pag sabi mamutag, gumanan lang. Baga kasi ba? Hi! Good morning, friend. Ako yung pinakamalungkot ni Kabi kasi ako yung pinakauna na tulog. Kaya nga, akala ko pa naman. Ibalik mo sa akin ang camera. Siya po yung siya po yung pinakamaaga matulog. Alas 3 po siya natapos. Okay, pinakamaaga. Oo, maaga kasi yun. Meron po mga tikbalang, mga sigbi, nagkuntuwad kagabi. Ay, ito siya. Kagabi. Aray ko, kailangan ma-i-review. Wala. Wala ko eh. So now going to na kami, to Albay. So, See you there. delay kami kasi dahil sa isang taong naghahanap ng kanyang wallet, Kung asa na ba yan? kanyang bag. Kina Sir and Ma'am, thank you so much, Kuya. Kina ate si Mami. Nakita mo na. O, diba? Meron po siyang hinahanap. 6:35 na tapos alas 8 inyong po. O, gani. Malamang sa malamang 200 Ano po ba yan? 200 ang takbo namin yan. Okay, ready na. Wala pa rin. Nay! Bye-bye! Bye-bye. Nay! Asus nanay? Nay, salamat po. Thank you, Nay. Salamat po. Salamat po. Tita, Kuya, salamat. Hanggang sa pagbabalik. Balik lang kayo kung kailan nyo gusto. You're very welcome. O, tingnan mo naman yung isa. Nagdilig pa talaga doon, oh. Tapang karap. Pagkapong traidor. At ito ang aking kababayan mula sa Pangasinan. Yeah. Siyang magdadrive sa amin, maghahatid sa amin papunta sa port. Ha? Sa bako. Sa baraw. Handbrake. Sumba. Ay, okay. Basta may feet brake. Foot ba? Sorry. Bye-bye. Bye-bye. Yan, salamat na. Bye-bye. Salamat po. Picture na tatanan bila ni May. Chinito. Sabi nila na galing ako sa daig. Thank you. Bye-bye. Uy, pero buyag. Laway pa. Balik lang mo, balik lang mo. Laway. Bye-bye. Bye-bye. Bye, Franco. Balik-balik kayo na mo pa wala naman tuan. Kaya nga eh. Sa last na inamo. Oh. Ha, totoo ba? Kaya namin kasi hindi kami nakatikan na taga-restaurante. Gabaan na sa kasinungaling. Hindi sa CCTV. Kagabi, nagtatuan. Ay, nagananas kahoy, oh. Twerk. Bye-bye. Salamat po. Bye. Dito na kami sa... Andiyan na yung lahat ng gamit natin. Sure na? Wala na tayo naiwan. Wala, yung ano ko. Yung blue. Neck pillow. Kalambo. Babo. Bag din. Bye, Tayo sa Dad. port. Ano na, Dad? So, this is it mga moms. Andito na kami ngayon sa Hindi pwede masakay? biyahe namin going to Pilar, Bicol. So, nandito na kami ngayon sa port area ng Masbate. So, once again, thank you so much to Chinito and to his family for accommodating us. No? Ayan, at naiwan nga kami na aming 8 a.m. na biyahe. Pero, nagkaroon naman ng biyaheng 10 a.m. na fast grab going to Pilar. So, yun sila. Amang wakla kami. Total, malapit lang din naman yung port. So, see ya, mga taga Bicol! Ano, si Maring Mar at si Kasi Brenda. nalita pagpunta kaya Hi. at least may 10 a.m. Hi! Saan ba rito yung paano? Saan yung sa biyaheng Pilar? Aslat kayo. Fast craft. Montenegro? Montenegro? Saan biyahe mo? Paalbay ka rin? Pilar? Kala ko magpa-fast craft ka din. Sige, see you sa Albay.
Welcome to the port of Masbate City. Sabi nga nila dito, balik-balik lang. So, ayan na yung aming fast crop. Montenegro Lines ang aming masasakyan. This is it. Ito na yata yun. Going to Bicol. Pilar. Dito pala kami sa kabila. Yung dilaw. Ayan, fast crop din siya. Sa aircon yung loob. Tingnan natin. Ito na ang biyaheng Pilar. Let's go. Ito na sila Brenda. Aray! Ang ticket daw. Hi, Miss Brenda. Nag-vlog ka na pala dito rin nakaraan eh. Ayan, may tawiran pa tayo. Tatawid ko lang. Isa pa. Thank you, sir. Salamat po. Ah, ito pa pala. Hi. Ang dami pasahero. Ay, hello po. Hi, hello po. Tayo, ay di sa kabila. Thank you, sir. Salamat po. Yan, so finally we're here na. Socia Jubiliar. Recipe. See ya. Andito na kami sa Pilar Port area. Oops. Ay. Ayan. Kaya naman, i-discover naman natin ngayon ang Bicol. Diba? Ayun na po. Dito na kami sa Bicol. Mainit ngayon dito. Dito sila Brenda. 1,050 baggage. Kaya naman, tayo na natin yung aming sundo. Ano na sila Brenda at si Melmar. Nandito na ka. Ay! Ito na si Miss Ami. Hi! Ayan na si Miss Ami. Social namin. Oh my God. Meron kaming sundo. Hi! Hi, sir! Hello po. Hello po. Ayan na. Dala din na kami ng aming gamit. Ayan ang mag-asawa na makakasama namin sa aming tour ngayon dito sa Bicol. Hi, Miss Ami! Shamara! Thank you! Mamaya po ipaglalaba po Dito na namin tayo kayo. sa Pilar. Pagluluto namin kayo ng Bicol Express. Wow. Yata ang bisita. Nakakahiya naman. So this is it! Bicol na ba tayo? Hi sa mga Bicolano. Ito na yung aming next ganap. Gusto makakain ng lalaki sa Bicol. Malasili. Talaga bang maanghang ang kanilang mga gata? Abangan. Naku.